Ikibahagi sa banal ng pagdiriwang na ito sa pamamagitan ng live streaming dito sa dambanan ng Diocese ni Jesus ang banal na salita ng Christ the King Mission Seminary, Quezon City. Ngayon po ay ika-31 linggo sa karaniwang panahon. Pamumunuan ang ating banal na pagdiriwang ni Reverendo Padre Andrew Amanor SVD. Tumayo po ang lahat para sa pasimula ng ating misa. Magmamahal sa Panginoon ay simula ng karunungan. Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyon ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, maligayang pagdating sa inyong lahat sa misa na ito. Sa lahat na mga tao na sumusubaybay sa online at lahat na nandito, ialay nating lahat na mga intentions sa misa na ito. Bilang paggunita sa ating mga mahal na yumao, ating inilagay sa kahong kulay lila ang kanilang mga pangalan. Sisindihan ngayon ang kandila ng Paskwa, simbolo ng ating Panginoong muling nabuhay na nagtagumpay laban sa kasalanan at kamatayan, at nangako ng bagong buhay sa mga mananalig sa Kanya. Tatakpan ngayon ang kahon ng isang puting tela na nagpapagunita sa puting kasuotan natin nang tayo ay binyagan, tanda ng ating dangal bilang anak ng Diyos. At bilang sagisag ng ating pagmamahal at panalangin sa mga yumao, ilalagay ngayon ang insenso. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwan. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoon ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggang. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos samang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, Buktong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat Ikaw lamang ang banal, Ikaw lamang ang Panginoon, Ikaw lamang, O Hesukristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ang paglingkuran kay ayon sa iyong kasiyahan ay kalob na iyong ibinibigay sa iyong mga inirang. Gawin mong ang iyong mga pangako ay aming mapakinabangan ayon sa paraan iyong kinalulugdan sa pamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Matakot kayo sa Panginoon, ang inyong Diyos, at sundin ang lahat ng kanyang mga utos at mga tuntunin habang kayo'y nabubuhay. Kung ito'y susundin ninyo, hahaba ang inyong buhay. Kaya nga, dinggin ninyo ito at sunding mabuti. Kung magkagayoy, mapapanuto kayo at lalaki ang inyong lahi pagdating ninyo sa lupaing ipinangako niya sa inyo, sa lupaing sagana sa lahat ng bagay. Dinggin mo, Israel, ang Panginoong ating Diyos ay siya lamang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, kaluluwa at lakas. Ang mga utos niya'y itanim mo sa iyong isip." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Oh, no.
Panginoon kong aking kalakasan, minamahal kita ng tunay na tunay. Panginooy, batong hindi matitibag, matibay kung muog at tagapagligtas. Diyos ko ang sa akin ay siyang nag-iingat, tagapagtanggol ko at aking kalasag. Sa iyo, Panginoon, ako'y tumatawag, sa mga kaaway ako'y iyong iligtas. Panginooy buhay, siya'y tagapagligtas. Matibay kong muog, purihin ang lahat. Sa piniling hari, dakilang tagumpay, ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinirang. Pagbasa mula sa sulat ng mga Hebreo. Mga kapatid, dati sa matandang tipan, maraming saserdote ang naghahalili-halili sapagkat namamatay sila at hindi nakapagpapatuloy sa panunungkulan. Ngunit si Jesus ay buhay magpakailanman at hindi siya mahahalinhan sa kanyang pagkasaserdote. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus, kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sang kalangitan. Hindi siya katulad ng ibang mga dakilang saserdote na kailangan maghandog ng mga hain araw-araw. Unay para sa sarili nilang kasalanan at pagkatapos para sa kasalanan ng mga tao. Minsan naghandog si Jesus at iya'y pang magpakailanman nang ihandog niya ang kanyang sarili. May mga kahinaan ang mga dakilang saserdoting hinirang ayon sa kautusan. Subalit, ang saserdoting hinirang na may panunumpa ay ang anak, banal magpakailanman. At ang panunumpa ng Diyos ay huling dumating kaysa kautusan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Tayo ay magsitayo bilang paggalang sa mabuting balita. Sumainyon ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, lumapit ang isa sa mga eskriba kay Jesus at tinanong siya, alin pong utos ang pinakamahalaga? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo, Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, ng buong pag-iisip, at ng buong lakas. Ito namang ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Wala nang ibang utos na hihigit pa sa mga ito. Tama po, Guro, wika ng eskriba. Totoo ang sinabi ninyo, isa ang Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. At ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-isip at buong lakas, at ang umibig sa kapwa gaya ng Kanyang sarili ay higit na mahalaga kaysa magdala ng lahat ng handog sa susunugin at iba pang mga hayin. Nakita ni Jesus na matalino ang kanyang sagot, kaya't sinabi niya, malapit ka ng mapabilang sa mga pinaghaharian ng Diyos at wala nang naghanggas magtanong kay Jesus mula noon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, noon sa panahon ni Adam, siguro tatlo lang mga utos ng Diyos sa kanila. Tatlo o dalawa. Unang-una, sinabi ng Diyos sa kanila, magparami kayo sa lupain ito at gabayan ninyo itong lupa para magiging okay ang buhay nyo sa itong garden, itong lugar na bibigyan ko sa inyo. So sa panahon ni Adam at Eve, siguro dalawa o tatlo lang. Pagdating sa panahon ni Moses, mga sampo ang utos ng Diyos sa kanila. At dahan-dahang naging medyo marami, dumami ang mga utos ng Diyos sa kanila. Dahil alam ng Diyos, pag may tao na walang utos, parang walang direction sa buhay niya. Kaya
alam niya itong eskriba noong lumapit niya kay Jesus at tinanong niya si Jesus kung anong pinakamahalagang utos sa kanya. Ngayon, tayong lahat sa buhay natin meron mga utos, di ba? Minsan mga asawa sasabihin sa asawa niya, "When you go out, make sure you come back at 10. Sasabihin sa mga anak, "Pag lumabas ka, dapat nandito ka 7 PM. Huwag mong sumali sa mga barkada na medyo iba ang ano nila." Dami mga utos sa bahay, sa tahanan natin. Mga libraries, mga bookshops, meron mga 10 rules for life, 12 rules for life, meron mga 12 rules for remaining healthy. Ang dami mga ganyan na mga utos sa buhay natin ngayon. Dahil alam nating pag merong ganyan na utos, magiging siguro direction sa buhay ng bawat isa. Itong sinabi ni Jesus sa kanya, "Ito'y ay ang kanilang dasal. Dinggin ninyo, O Israel, hindi lang utos, kundi isang dasal." Sa kanilang tradisyon, pag gumising sila, ito ang dasal nila. Bago sila matulog, ito ang dasal nila. Dapat mag-memorize lahat ng mga bata bago mag 12 years or 13 years. So itong utos, hindi lang utos, pero dasal din sa buhay nila. Masyad pinakamahalaga sa kanila. Pero mga kapatid, dinagdag si Jesus yung pangalawang utos. Kahit tinanong niya kung anong unang-unang pinakamahalagang utos. Pero dinagdag si Jesus the second part. Bakit dinagdag si Jesus? Dahil alam niya hindi kompleto ang unang-unang utos pag wala yung pangalawa. Dahil alam niya kahit sasabihin sa sarili mo, "I love God, mahal ko ng Diyos, lahat na ginagawa ko dahil mahal ko ng Diyos, mahal na mahal talaga ako ng Diyos," hindi kompleto kung kahit na anong ginagawa mo sa Diyos, hindi kompleto pag wala kang tunay na pagmamahal sa iyong nakatabi mo. Pag walang ganyan, medyo kulang ang pagmamahal natin. Pero talagang sa buhay na nating bawat isa, pagdating sa kung anong price ng pagmamahal natin, alam nating bawat isa, sa ilalim ng puso natin, minsan ang price ng pagmamahal natin ay hanggang ganyan. Pain. Pain talaga. Marami ang ay hinahanap ng tunay na pagmamahal, at kung hanggang ang search nila, ang hanap nila ay hanggang ganyan, nakaroon sila ng pain, konting pain sa puso nila at sa buhay nila. But alam nating kahit na anong mangyayari, hindi kompleto ang pagmamahal sa Diyos pag wala ang pagmamahal sa tao. So ito'y ang dasal natin. Lahat ng mga utos sa mga anak ko, asawa ko, sa barangay, sa bansa, sa constitution natin, ang dami, hindi lang 10 lang, ang dami. Anong epekto sa puso ko? Anong epekto ng lahat sa pamilya ko, sa tahanan, sa barangay, sa simbahan?
anong epekto sa puso ko. Ito'y ang dasal natin. Ito'y ang search natin bawat isa. Panalangin natin sa misa na ito, sa lahat ng mga pamilya, para ang hanap natin, ang pagmamahal natin sa bawat isa ay magiging tunay kahit minsan medyo struggling tayo. Hindi kompleto ang pagmamahal mo sa Diyos pag walang pagmamahal mo sa tao na nakatabi mo. Kasi tayo po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria ang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulukluk sa kanan ng Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa pag-ibig ng Ama, tayo'y nakakabuklot, kaya buong tiwala tayong dumulog sa Kanyang mahabagin at mapagpalang pagmamahal, buong puso tayong manalangin. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Para sa simbahan, isagawa nawa niya ang diwa ng pagmamahal at gawing batayan ito sa pakikitungo sa aming mga kapatid na nahiwalay sa aming pananampalataya. Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Para sa mga doktor, mga nurse, at lahat na nag-aalaga sa may sakit, patatagin at pagpalain nawa sila sa kanilang katapatan at buong pusong paglilingkod sa kanilang kapwa sa panahon ng pandemya. Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Para sa buong daigdig, huwag nawa kaming panghinaan ng loob sa gitna ng krisis na aming hinaharap. Bagkus, patuloy nawa kaming umasa sa tulong mo, O Diyos, at ng aming kapwa. Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Para sa aming mga natitipon ngayon, masalamin nawa namin sa aming pamumuhay ang buong pusong paghahandog at pagmamahal ni Kristo upang hindi kami maging makasarili sa aming paglilingkod sa kapwa. Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Para sa mga pumanaw, tuluyan at lubos nawa nilang madama ang pag-ibig ni Hesukristo sa piling ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, dinggin mo kami. Mapagmahal naming Ama, dinggin mo ang mga pagsusumamo sa iyo ng iyong kawan. Gawin mo nawang dalisay ang aming puso upang sa aming pagmamahal mabigyan ka namin ng tapat na pagsamba at mapaglingkod kami sa kapwa ng may kababaan loob. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Hesukristo, anak mo, at amin, Panginoon. Amen.
Kapatid, upang apahayin natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurian niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha, ang paghahain namin ito ay maging dalisay nawa at maging banal sa pakikinabang namin sa iyong awang dakila sa pamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggang. Amen. Sumainyon ang Panginoon. At sumaini rin. Taas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Manaming makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Nasa iyo ang aming buhay, pagkilos, at pag-iral sa pamumuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal sa pag-ibig mong ibinunla sa sangkatauhan. Ang Espiritu Santo'y unang animbigay ng anak mong naglagat sa aming ng katiyakan, nakalaan sa amin ng nakalaan mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nabubunyi sa iyong kadakilaan. Aming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoon, Jesu Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay
Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanya mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat, ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyo ang tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nakakalop ng kaligtasan. Kami napapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkot sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklos sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, linggapin mo ang iyong simbahan laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa at ni Ernesto na aming Obispo at ng Tanang Kapariyan ng buong sambayanan niyang banal. Lalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himlay na may pag-asan sila'y muli mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa na mahal na Birhen Maria, na ina ng Diyos, kaysa na mga apostol at ng lahat na mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwanawa namin ang papupuri sa ikarangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoon, Jesus Cristo. Sa pamagitan ni Kristo kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mga kapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggang. Amen. Sa tagubilin ng mga nagagagaling na utos sa turo ni Jesus, na Panginoon nating at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Pakaluban ng kapayapaan araw-araw, elekta sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalan amin yung pinanabikan ang dakiran araw ng papapahayag ng tagapagligtas namin si Jesus Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoon Jesus Cristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, "Kapiyapang ang iniiwan ko sa iyo, ang aking kapiyapang ang ibinibigay ko sa iyo." Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pakaluban mo kami ng kapiyapan at pagkakaisa ayon sa iyong kaluban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggang. Amen. Ang kapiyapan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Mabigayan kayo ng kapiyapan sa isa. Ito ang nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
spiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, ikaw ay hindi ko matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaan ako ay mawalay sa iyo. Amen. Sa pag-ibig ay pag-ibigan na di nagtatantya ng halaga at hindi naghihintay ng kapalit, pag-ibigay walang pasubalik, na ibigay ko ng lahat magaan akong tumatakbo sa lahat man ako sa lahat, sa lahat man ako sa lahat. Ang Panginoong yaman ay mabuhay sa pag-ibig. Pag-ibig ay paglalayan na hantung ay payapat may gala sa maalap na udyok ng pag-ibig. Inahanap kita sa aking kapwa at siya tanging tumatanglaw bituin sa aking patnubay. Diwa sa paglalakbay, sandigang lakas sa tibay, laging awit ang sagisap na mabuhay sa pag-ibig. Ang mabuhay sa manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, makaroon nawa ng karagdagan bunga ang iyong ginagampanan sa aming banal na pakinabangan upang sa aming pagsasalo maging handa kaming tumanggap sa katuparan ng pangako mo pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggang. Amen. Pag-alala sa mga yumao, manalangin tayo. Para sa lahat ng mga yumao, lalo na ang mga nakilibing sa
sementaryo. Sa iyong muling pagkabuhay, Panginoon Hesukristo, wala nang kapangyarihan ang kamatayan sa mga namatay sa pagkabanal. Kaya sinasamo namin ipagkaloob sa iyong mga lingkod ang kapahingahan sa piling mo at sa tabi ni Abraham. Ipagkaloob ito sa kanila mula kay Adam hanggang sa kasalukuyan at sa mga nananalig sa iyo ng buong katapatan. Sa aming mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, mga kaibigan at mga tagapagtaguyod na isinabuhay sa iba't ibang pamaraan at kondisyon ang kanilang pananampalataya patungo sa iyo at marapatin silang makasama sa iyong makalangit na makaharian. Hinihiling namin ito sa mahabangin Ama, sa ngalan mo, O Kristo. Amen. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Mamahinga nawa sila sa kapayapaan. Amen. Oratio Imperata, mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa ating bayan at sa buong mundo. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigan maglingkod at ipagsanggalan sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos mapasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Paghinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, San Jose, panalangin mo. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo. San Roque, panalangin mo. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saints Arnold Jansen at Joseph Reynademitz, panalangin mo. Please be seated for some announcements. For our annual commemoration of the faithful departed, we have prepared envelopes where you can write your names to be included in our masses. You can find them at the entrance of the shrine or at the shrine office. For those who cannot come here, you may also send the names of your beloved departed to our shrine email,
shrineofjesusthedivineword@gmail.com, or you may send it via bit.ly/shrineintentions. If you have other questions, please contact the Shrine Office through our email or our phone numbers 0928-393-0400 or 775-42507. You may also visit our Facebook page, Diocesan Shrine of Jesus, the Divine Word. Our schedule of Masses for the UNDAS 2021 are as follows. October 31, 2021, 8 a.m. and 4 p.m. November 1 and November 2, the Masses will be as follows. 6:30 a.m., 8 a.m., 10 a.m., 12 noon, and 6 p.m. For our Masses for the month of November, the Mass intentions will be flashed 30 minutes before the start of the Mass. Thank you very much, Father Ronnie Crisostomo, SVD, Shrine Rector. Sumainyon ang Panginoon. At sumaini rin. Pagpalain kayo ng Diyos makapangyarihan na Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo sa kapayapaan ng Diyos. Salamat sa Diyos.